Magandang umaga sa inyo mga kabanding at ngayon ay panibagong araw nga naman natin mga kabanding. At ngayong araw nga ay maaga ako nagising dahil nga may customer ako na naghihintay sa akin. Dito nga ay pababa na ako sa hagdan kaso sabi ni mama kunin ko daw muna yung basa na kulay puti. Kaya inabot ko naman sa kanya. Shout out pala dyan kay mama. Ito nga ay pagkatapos kong iabot sa kanya ay umalis na nga rin ako. Naglakad nga muna ako. At dito nga ay kumatok na rin ako para mapagbuksan ako ng aking customer. Ito nga ay inupisa ko na kasisin yung buhok na kasi masyado na daw mahaba. Shoutout pala kay Leo Ortilio. Ito nga ay pagkatapos yung kiskisin ay pinagtanggal ko muna yung mga buhok na kiniskis ko. At sa kabila nga pala hindi pa tapos kaya tatapusin ko na rin yan. At finally natapos ko na rin kiskisin yung buhok ng customer ko. At dito nga iikot yung camera para makita nyo na tapos na. Shoutout pala sa nakapanood ng video ko. At shoutout din sa kaklase ko. Special shoutout kay Daryl Liriano.